So go na, wala nang intro-intro. Tungod ani mga YouTuber din Bisaya, na mga tikasan kayo. Iman mo na resulta niyo, shout out ninyo ha. Kamo guys, gusto mo mag-vlogger, di ba? So kailangan kung gusto ka mag-vlogger na subscriber. Sa tinuod lang, dili na kailangan ng subscriber. Kanang subscriber ko na siya, mga display pride ra na kunoy daghan ni subscribe mo. Pero sa tinuod lang inutil, wa nay dili na importante. Bisan pag yung YouTube channel usa ra imong video pero maka-viral ka 1 million view, kita ra, pwede na kang patog sa kanan. Mao na guys, kung mo-post mo, sub ta. Yung man subscribe ka nila naman gaman mo subscribe nila, mga ugma, i-unsubscribe ka nila mga tikasan, di na biyan ani mo matrace, di ba? So na sila mga tao, ng mga tikasan. Abi mo gud nila na, i-subscribe ko niya, tingnan man gani, malupigan ko niya, i-subscribe ko niya. Mas mag-una na nila ako noon. Dili na mao. Di na importante yung subscriber, importante malingaw ang mga tao sa imong video. Mo upload ka, dili na kailangan bisag edit di na kailangan. Basta mo video ka na malingaw mga tao, ma-entertain sila. Pasok, pwede na kay na. Di na kailangan niyo i-subscribe ko niyo ang mga tao na mismo mo-subscribe nimo, di ba? Mao na, kaya mga subscriber na mga tikasan kayo, wa mi nagkinahanglan sa inyong subscribe. Nya kamo sa guys, ay na mo sige post-post na sa Facebook na sub ta kay pasahon naman na nila kamo ra scam mo. Wa mo man scam sa networking, wa mo scam sa mga paninda sa online, pero may scam mo sa subscribe sakit gyapon kana, di ba? So kamo mo paningkamot mo pag vlog mo dag inyo ha, balag way mo view, padayon gyapon kay importante di ka mo surrender hantud mo success ka. Kay kung mo surrender ka kay wa may tao ni view sa mo YouTube, pildi na, pildi juga. Pero kung bisan pag way ni view, kung ipadayon ka, malay mo ikamatan mo sikat na kay ka, di ba? So timing ra na swerte ra na pa vlogger, di ba? Di na kailangan mo mugasay. Daghan kay kumanakit andes online na pag upang vlogger pero karon tag 1 million subscriber na, di ba? Timing ang kuna dapat taas kag pasensya. Ay nang pug sa mga tao na di mo subscribe di mo. Mainuti na usag di na sila, mas importante padayon lang balag mingaw kay mong YouTube. Padayon upload after 20. Na right time na maka-target ra kag maka-viral ka. Basta pabutan na mo na advice. Mo kailangan ako, sa mo kailangan niyo. So mao na ko, okay. Subscribe din mo sa akong channel ha, Almari channel. Okay.